Kakatapos lang ng bagyo noon sa probinsya namin. At dahil malaki ang pinsalan ng bagyo sa lugar namin sa Bicol, matagal-tagal din kaming walang kuryente sa bahay. Yung tipong kahit signal sa cellphone, wala din. Dahil sa walang TV at wifi, naisip namin na magkwentuhan na lang dun sa maliit na terasa sa bahay namin. Sakto noon may kaibigan kami na maraming alam sa mga kwentong kababalaghan. Kaya inimbita namin siya na makipagkwentuhan sa amin. Ginagawa namin yun tuwing gabi. Maliit lang yung terasa namin, pero nagsiksikan kaming anim doon para sa gabihang kwentuhan. Bumili pa nga kami ng mga chichirya eh, para kainin namin habang nagkukwentuhan. Isang kandila lang sa gitna ang pailaw namin noon. At kapag tumingin ka na palayo, galing sa terasa, wala ka talaga makikita kasi sobrang dilim. Nagsimula nang magkwento ang kaibigan namin na si Danilo. Ang kwento na ito ay totoong nangyari sa kapamilya niya na taga Samar. Mga ninuno pa nila kasi matagal na panahon na daw yun. Pero talagang tumatak ang kwentong ito sa pamilya nila. Meron daw sila noon na tiyuhin at lolo na magsasaka. Tawagin na lang natin silang Tiyo Ramon at Lolo Anding. Malimit daw na magkasama sina Tiyo Ramon at Lolo Anding. May maliit kasi silang lupa na kung saan nagtatanim sila ng kung ano-anong klaseng mga gulay. Isang araw, nagpunta ang dalawa sa kanilang taniman para magbungkal ng lupa at magtanggal ng mga damo. Sa kalagitnaan ng pagtatrabaho nila, unti-unting dumilim ang paligid dahil sa maiitim na ulap na nagsimulang magkumpulan. Mukhang uulan yata. Pero hindi muna ito pinansin ng dalawa at nagpatuloy sa pagbubungkal ng lupa. Maya-maya pa, biglang kumidlat ng malakas at lumiwanag ang paligid. Napahinto ang dalawa sa pagbubungkal dahil sa may narinig silang parang may bumagsak sa likod ng maliit nilang dampa na pahingahan. Agad nilang binaba ang gamit na kalikay at pumunta sa likod ng kanilang dampa. Doon, nakita nila na nasa lupang isang malaking sanga ng pili. Meron kasi silang isang malaking puno ng pili sa likod ng dampa nila at nakatayo ito malapit sa kanilang balon. Umuusok pa yung sanga, kaya naisip nila nakidlatan siguro. Lumapit si Tiyo Ramon sa balon para tingnan kung may mga nalaglag na sanga sa balon. Kinukuhanan din kasi nila yun ng tubig at sakto naiwan kasi nilang walang takip. Sinilip ni Tiyo Ramon ang balon at wala naman siyang nakitang mga sanga-sanga na nahulog. Buti na lang. Tatakpan niya na sana yung balon nang may maaninag siyang parang may kumikinang sa loob. Hindi niya matukoy kung ano ito, kaya kinuha niya ang kanyang sulo sa kubo at sinindihan ito. Ibinaba ni Tiyo Ramon ang apoy sa balon para makitang maigi kung ano yung kumikinang. At laking gulat niya sa bagay na nasa balon. Agad niyang tinawag si Lolo Andeng para ipakita ito dito. Isang bagay na hugis bilog na parang umaapoy. Pero hindi ito maaari. Umaapoy kasi ito sa tubig. Nagtinginan sina Tiyo Ramon at Lolo Andeng. Nagugulan si Tiyo Ramon. Samantalang si Lolo Andeng naman ay unti-unting napangiti. Mukhang nagkaroon ng ideya si Lolo Andeng kung ano ang kumikinang na bagay na yun. Inutusan nito si Tiyo Ramon na lumayo sa balon at bantayan lamang ito mula sa malayo. May kukunin lang daw siya sa bahay. Huwag daw papalapitan niyon sa kahit na sino. Mabilis lang daw siya. Nagmadaling umuwi si Lolo Andeng sa bahay nila at naghalughog sa damitan ng kanyang asawa na tila may hinahanap. At sa wakas, sa ikalawang baul, nakita niya ang tinatago nitong puting panyo na may imahe ng mahal na birhen. Yun yung panyong pinabinditahan nila noong mahal na araw nung nakaraang taon.
Kinuha niya ang benditadong panyo at agad na bumalik sa balon kung saan naghintay si Tio Ramon. Nagbabaga pa ba? Ang tanong ni Lolo Anding. Kaunti na lang po, umina na ata ang ilaw nito, ang sabi naman ni Tio Ramon. Mabuti. Naghintay pa sila ng ilang saglit hanggang sa mawala na nga ng tuluyan ang liwanag na galing sa bagay na yun. Inilawa nila ang balon at kumuha ng mahabang kahoy para kunin ang bagay na yun. Pagkaangat sa balon, nakita nila na para pala itong bato na kulay puti kasing liit lang ng kamao ng isang bata. Agad na ibinalot ni Lolo Anding ang bato sa puting panyo at sinabihan si Tio Ramon na huwag na huwag ipagsasabi sa kahit kanino ang nakita nila. Sige po, pero ano po ba ang bagay na yan? Tanong ni Tio Ramon. Ito ang tinatawag na itlog ng kidlat. Ang paliwanag ni Lolo Anding, ang itlog ng kidlat ay isang mistikong bagay na galing mismo sa kidlat. Bihirang-bihira daw ito makita at naririnig niya pa ang mga kwento tungkol dito sa lolo niya noon na taga Bicol. Ang itsura nito ay parang bato na kulay puti at medyo pahaba ang hugis na hawig sa itlog. Kaya ito tinawag na itlog ng kidlat. Ang kwento ng lolo ni Lolo Anding, ang itlog ng kidlat daw ay nakapagbibigay ng swerte sa sino mang may hawak nito. Sensitibo ito at pwede lang ito hawakan kapag naglaho na ang apoy na bumabalot dito. Kaya naman hinintay muna ni na Lolo Anding na mawala ang liwanag bago nila ito kunin sa balon. Pagkaangat nila sa itlog ng kidlat, ibinalot kaagad nila ito sa puting benditadong panyo. Hindi iyon pwedeng hawakan ng direkta at mawawala daw ang taglay nitong swerte at magiging ordinaryong bato. Mabuti na lamang daw at naging mabilis ang pagkuha nila dito. Delikado din kasi ang pagkuha sa itlog ng kidlat dahil binabawi daw ito ng kidlat. Ibig sabihin, kung hindi nila ito mabalot agad sa isang benditadong bagay, maaari itong mawala at pwede ring makidlatan ang sino mang may hawak nito. Masayang bumalik si Lolo Anding sa bahay nila dahil sa dalang swerte. Maging sa asawa nito ay hindi niya sinabi kung anong nangyari. Itinago niya lang ang puting bato sa isang ligtas na lugar sa kanilang bahay. Matapos ng isang linggo, napagdesisyon na ni Lolo Anding na subukin ang taglay na swerte ng puting bato. Tinawag niya si Tio Ramon at ipinadala ang manok na pangsabong nito. Mahilig kasing magsabong ang dalawa. Kumuha si Lolo Anding ng isang timba ng tubig at inilagay ang itlog ng kidlat dito. Nakabalot pa rin yon sa benditadong panyo. Kinuha ni Lolo Anding ang manok na pangsabong ni Tio Ramon at pinaliguan ito gamit ang tubig na nasa timba. Pagkatapos, nilagyan ulit ito ng tubig at sunod naman na pinaliguan ang kanyang manok na pangsabong. Noong hapon na yun, pumunta na sila sa sabungan para ilaban ang kanilang mga manok. At nanalo nga ang parehong manok ng dalawa. Masaya si Tio Ramon at Lolo Anding na umuwi sa bahay nila. Bumili pa ng ulam para pagsaluhan ang napanalunan nila. Para hindi mahalata ng mga tao, hindi nila dinadalasan ang pagpunta sa sabungan kahit na alam nila na mananalo sila. Dumaan ang mga buwan at unti-unti nang napapatanong ang asawa ni Lolo Anding at pati na rin ang mga kamag-anak nila. Sunod-sunod daw kasi ang pagkakapanalo ng mga manok nila sa sabungan. Nagtatanong pa nga ang mga ito kung ano daw ba ang sikreto para maging malakas ang mga manok nila para magaya din ang iba nitong kamag-anak. Dahil sa paulit-ulit na tanong at wala din silang matinong maisagot, napilitan na si Lolo Anding na sabihin sa kanyang asawa ang totoo. Nabigla naman ang asawa nito at syempre natuwa din kasi malaking tulong talaga ang napapanalunan ni Lolo Anding sa kanila. Dumating ang araw na nagkasakit na si Lolo Anding dahil sa katandaan. Sa higaan kung saan siya nakaratay, ipinatawag niya ang kanyang limang anak at may sasabihin ito.
inilabas niya ang itlog ng kidlat at sinabing ipapamana niya daw ito sa isa sa kanyang mga anak. Alam ng mga anak ni Lolo Anding ang swerteng dala ng puting batong yun, kaya nagtatalo-talo ang mga ito sa kung sino ang dapat na humawak. Dahil wala silang mapagkasunduan, nagpasya ang asawa ni Lolo Anding na basagin na lamang ang puting bato at hatiin sa limang mga anak nito. Pumayag naman si Lolo Anding para wala ding lamangan. Kumuha ang panganay ng martilyo at hinampas ang puting bato na nababalot pa rin sa tela. Sa kabila ng maraming malalakas na hampas, hindi pa rin ito mabasag-basag, kaya kumuha na ito ng malaking maso para basagin ang bato. Nakadalawang hampas ang panganay gamit ang maso, pero hindi pa rin ito mabitak. Ngunit sa pangatlo, pang-apat at pang-limang hampas nito, tuluyan ang bumigay ang puting bato. Nahati na ito sa maliliit na piraso. Isa-isang kumuha ang magkakapatid ng piraso ng bato at ibinalot sa kanya-kanya nilang dalang puting bendetadong tela. Lumipas ang panahon, kanila naman itong ipinamana sa mga anak nito. Ginagamit daw ang itlog ng kidlat sa maraming bagay, sabi ni Danilo. Ginagawa din daw yun na agimat. Sa katunayan, may mga kwento noon na may mga rebelde na bigla-bigla na lang nawawala kapag hinahabol ng mga sundalo. Isa sa sinasabing dahilan noon ay may suot daw itong itlog ng kidlat na ginawang agimat. Ang bisa ng puting batong ngayon ay kailangan din pag-ingatan. Sa kaso ng manok ni Lolo Anding, dapat ipalaban ang manok na may swerte kapag hindi kumikidlat dahil nawawala daw ang bisa nito sa manok. Manghang-mangha talaga kami sa kwento na yun ni Danilo. Kakaiba kasi, at ngayon lang kami nakarinig ng ganong kwento. Sa katunayan, ang isang maliit na piraso ng itlog ng kidlat ay naiuwi pa ng kanilang tatay sa bahay nila. Nakita mo ang itlog ng kidlat? Tanong namin kay Danilo. Oo, binigay yun ng lolo ko sa kuya ko na panganay. Kinuha iyon ng tatay ko sa lolo ko na taga Samar. At nung maibigay sa kuya ko, tumaya ang kuya ko noon sa loto, ang sabi ni Danilo. Ay oo nga, di ba nanalo nga yung kuya mo sa loto? Tanong ng kapatid ko. Oo daw, sabi ni Danilo. Pero hindi naman daw jackpot yung napanalunan ng kuya niya. Yun daw kasi yung mali sa ginawa ni Lolo Anding noon. Binasag kasi nila ang itlog ng kidlat, kung kaya't ang mga swerteng dala nito ay unti-unting naglalaho din sa paglipas ng panahon. Maraming salamat sa pakikinig. Please like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos. Pwede kayong mag-send ng inyong kwento sa philippinetales@gmail.com o kaya naman sa Facebook page natin. Yung mga links nasa description box. Para sa mga shoutouts, comment lang kayo sa baba. Maraming salamat ulit.